Good day everyone. Today I'll show you how to graft a cactus using this one. Pause. This pops. So ayan na po ang anak ng cactus. So next step. So, ang next natin, itong cactus. This one. So, ito ang gagamitin natin. Dito natin siya ikakapit. Kasi kung makikita nyo, itong kulay pula, kaya sa pula, wala siyang chlorophyll. So, ang mangyayari niya, itong green na to ang gagamitin natin para siya mabuhay. So ano lang pala. Guys, ito pag itinanim nyo sa lupa, hindi rin mabubuhay. So kailangan natin tong gamitin. At yun ang ituturo ko today. First step, kailangan linisin ng alcohol yung knife para hindi siya magkaroon ng germs. So ito, kailangan dahan-dahan lang ang pagkakat kasi matinik siya. So ingat. Make sure na nasa gitna ang pagkakat. Slowly. Yan. So, next step, kailangan tanggalin natin yung mga kanto. So, dahan-dahan lang. Ayan. Then next, ito naman siya. Balikakat natin siya. Hindi naman kalate. So ito, ganito lang. So kung mapapansin yung kulay puti na nasa gitna, tsaka yung puti dito din sa middle, kailangan lang siyang mag-connect. Ayan. So kailangan may rubber band. Okay, ako na to. Kaya ko na to. Like this. So dapat dahan-dahan lang para siya ay nasa gitna. Ayan, so make sure lang na nasa gitna siya. So after 2 days, tatanggalin na natin siya. 2 days from now, tatanggalin na natin siya. Hopefully na nag-connect. So yan, ito na yung last 2 days eh. So, parang okay naman na siya. So itong dalawa na to, bago.
So 2 days from now, tsaka natin tatanggalin. Pero ito, just 2 days na ito eh. So pwede na siyang tanggalin. Ayun na nga. So connected naman na siya. Sana mabuhay. So ayun na. Cactus Grafting. So ayan po ang step by step ng pag-grafting.